Sir? So, good afternoon, everyone. So, for today, we would be talking about the thriving learning communities. So, hopefully, nakapag-review na tayo. So, question. What is your greatest fear as a teacher or as a student in the advent of the new normal in education? So, pakilagay daw sa chat box. Paki-chat ng sagot ninyo. What is your, ano yung mga agam-agam nyo? What is your greatest fear? Sir? Ano yung agam-agam nyo sa new normal? Ako ba may gano'n tungkol sa COVID-19, yung nagkuhan ko ba nga, wala na lang kuhan. Yung ba ko may reunion, pagka nakulo ko mag-attend sa naman. Sila. Dapat mangita o gubot. Si Titoy, hindi mo tapad. Favorite topic na mo ito si Titoy. Kasi, di ba si Mervin? Oh, ano na? Wala lagi yung kamo nag-reply. Ay, my greatest fear, ma'am, is baka hindi kami maka-practice teaching na in actual. Practice teaching talaga in actual. Wow. So, sa ating ano ngayon, please read the following. The average brain is believed to have generated around 50,000 thoughts per day. But sad to say, disturbingly, it is estimated that most people, 70% of these are negative thoughts. So ano mahitabo sa aton kung 70% negative thoughts. So around 30,000 thoughts dyan, puro negative. So hopefully hindi tayo ganyan, ha? So what are the yung mga agam-agam ng mga teachers ngayon? So number one, teachers are afraid to what? They are afraid that they would be they would look bad. Number two, not being liked, not being listened to, and losing control. Kasi sa new normal ngayon, hindi mo na talaga makikita yung control ng teacher. Kasi yung mga estudyante ngayon, nasa at the back of the screen na. Wala na talaga tayong face-to-face. So, eto siya yung mga memes na nakukuha natin sa FB. Teachers early in the morning. And what happened? Teachers at the end of the day. So, ano nangyari by end of the day. Oh, diba? Una-una, si teacher pagkabuntag, aura ka. Fresh pa kayo, fresh. Kaya buntag. Pero pagkahapon, Diyos ko, daw, gilagas ang pito kayawa si ma'am. So, please remember that please remember that life is always a perspective. Putol-putol tingog mo, ma'am. Sige lang. Life is always a perspective. So, kung makikita nyo, meron tayong nakita yung mga dahon na nahuhulog? Yes, ma'am. Yung isa, ano yung nangyari dyan sa isa? Gaugtas ang isa, Natutuwa ma'am. sila. Natutuwa sila. They appreciate the falling of the leaves. Next is yung isa naman is
nagayaw-yaw siya Pag-fall. sa pag-fall sa mga dahon. So question, saan tayo dito? For example, the tree is COVID-19. Saan tayo dito? Are we seeing the best out of this situation, or are we part of those people na walang ginawa kundi mag-complain na lang? So are we part of the solution or are we part of the baggage? Nasa gitna, ma'am. So, so kamo ang Start puno. ulit. So kamo ang puno. I prefer ma'am yung happy. Okay. Good. So, so let's go back to, 'di ba? Ano nga yung sabi ni Jack Ma? Ito siya, balik-balik talaga ito. 'Di ba? Surviving. Ano nga sabi ni Jack Ma? For people in the business, this is just another year. But 2020 is just a year for people, just stay alive. Ano sabi ni Jack Ma? Don't even talk about your dreams or plans. Make sure you stay alive. If you could stay alive for this 2020, you could say that, you already have made a profit. So, ginansya lang inakto karon 2020. Don't do anything. Surviving simply means let's just continue to live and exist. Oh. Mga favorite ni Ting ito, may kahoy yung nadaan na, Sir Nate, we can hear you. Dilagnat ko after. Sir Nick. So, remember that resilience refers to our ability to what? To cope with the uncertainty by bouncing back. Klasiko! Amok ba ng bayha ng ano nga nadira ba? Oh, nag-record ta. So, question, are you resilient? Hopefully. Kasi wala na tayong magagawa. Hopefully, hindi kayo member ng mga tao na pumupunta sa chat, tumatawag sa chat para magreklamo. Yes, you have the right para magreklamo, pero make sure that you are also doing your part. Tama man? Agree. So, why thrive? So, let us define what is thriving. Why thrive? Bakit kailangan natin mag-thrive? Number one, thriving is a condition beyond resiliency, beyond being resilient and surviving. When reinvention occurs after uncertain or unexpected event. So tayo, di ba, we are on the unexpected event of our lives. Hindi natin to ginusto. Para itong COVID-19 becomes parang electric shock sa atin. Kasi bago ito eh. Naa siya, pero hindi natin na picture out na mangyayari sa atin. SARS is not a reality to us, di ba? The Ebola is not a reality to us. Ebola is a reality to African countries. SARS is a reality sa ibang Asian countries, pero hindi siya nakarating ng Pilipinas. But sad to say, we have COVID-19 and it becomes our new reality. So, ito siya yung tinatawag natin na jolt. So, what is thriving? To thrive means to bear so much fruit kahit ang dami ng problema. So, question, are you being productive as of the moment? Ano ba kayo? Nag-survive lang kayo or productive rin kayo? Productive. Pwede. So, hopefully productive. Donna Marie. Ano pa? Oh, hopefully productive kayo ha. Hopefully kayo productive. Uy, damo kami na baligya mo. Damo ginansya. So, this way the pandemic invites us to thrive. For the first 3 months during March, April, May, ang ginawa natin is we are just trying to survive. Pagka June, July, naging resilient na tayo.
And ngayon, nandito na tayo sa process of thriving. Kasi during the time ng surviving, parang hindi pa natin matanggap na during Pandemic. COVID sa Yes, Philippines. This is not just a disease, it becomes a pandemic na. And it becomes our new reality na nga, 'di ba, sabi ko. So for now, we would be thriving. Hopefully nag-thrive kayo. Despite of the many cases of COVID-19, patuloy pa rin ang buhay. So, uncertainty and not knowing in all of its vulnerability is a gift. It's a birthplace of our ability to thrive. Kaya nga, di ba, despite of anything, laban lang. Yes. So, this is the question. Adapt technology on education. May choice ba tayo? Diyan sa dalawang buttons na yan. May choice tayo, wala. Wala naman. Wala. Wala, kasi yung dalawang button, puro Okay. sa Okay na lahat. okay. Wala Okay ka no na. choice, Walang ma'am. no choice. No choice. No choice ka lang. Binigyan ka ng choices, pero hindi mo kailangan. Parang binigyan ka ng option, pero wala kang choice. Sakit, no? Ouch. Sabi Lesson nag-uugutan. tayo, di ba? So, for our session, so we have 3 objectives for today. So, number 1 is explain how pandemics becomes our opportunity to thrive. Number 2 is introduce distance learning. And number 3 is explore the varied learning motivation. So, magpa-bright tayo ngayon. So, number 1, let us talk about distance learning. So, we have the different pedagogy. So, let's talk about what is pedagogy. So, pedagogy is the art and science of teaching. Hopefully, marami na kayong pedagogy na alam. So, number 1, separation of teacher and learner. Ito na siya. Hindi na po tayo nagkakaroon ng face-to-face. Naghiwalay na si ma'am at ang kanyang mga estudyante. Wala na tayong tinatawag na interaction. Next, the influence of educational organization in planning and preparation. Ito siya. All preparation, di ba? Dati kung mag-umpisa ang klase, ano lang naman ang piniprepare ni ma'am at saka ni sir? Ano ba piniprepare natin? Lesson, ang mga lesson plan, yun lang naman, di ba? Mga teaching materials. Pero, ngayon, hindi na. Kung ano pa, ang opening ng klase ay grabe, bonggang-bonggang preparation ang ginagawa ngayon. Especially on the Department of Education. Sa Ramon magsaysay nga, bonggang-bonggang preparation yung ginawa, di ba? Kasi lahat ng teachers pinag-seminar. Tapos yung mga health protocols na ginagawa sa school. Tapos ang adjustment, not just the adjustment of the teachers, but also yung adjustment ng estudyante sa klase. Next, ito siya ang pinakamasakit. Use of technical media. May it be in print, audio, video, or computer. Question. Saang media, hopefully, lahat ng media na ito ay kaya natin. Kaya nyo na ba? Ano bang media ang expert kayo? Hopefully, hindi lang kayo dun sa print, ha? Hopefully, on the technical media, mga audio, video, and computer. Hopefully, magaling din kayo doon. Kasi mahirap kasi pag nasa print lang tayo, nasa video, or yung tinatawag natin na one ano lang tayo, we are a single note teacher. Mahirap yun kasi isa yung alam nyo. So, dapat, habang ngayon, nasa bahay kayo, hindi na rin kayo puro Facebook, kung mag-Facebook man kayo, i-explore nyo yung Facebook Messenger. Kasi nag-i-improve din yung Facebook Messenger.
yung iba't ibang online platforms. Di ba may sinadjust ako last time na iba't ibang online platforms? Hopefully, na-explore nyo na rin yun. Kasi, kayo na yung next teacher. Pag graduate nyo, teacher na talaga kayo. May it be papasa kayo sa board exam or hindi. Mag-a-apply kayo. Pero ang tanong, how good are you on the platforms? Kasi, hindi sabi nga nila, di ba, we have 18 months to develop the vaccine. Ang question, how sure are we na pagdating na 18 months, may vaccine na talaga? So, dapat prepare tayo. Kasi dapat, ito yung problem, ito yung solution. Ang problema, ito yung problem, wala kang ginawang solusyon. Nag-stagnant ka. Dapat ngayon kasi, although nasa bahay lang tayo or hindi tayo nagkikita-kita, dapat maayos yung ano nyo, yung buhay nyo, nag-level up kayo. Ang tanong, baka nag-stagnant kayo dyan sa bahay nyo. Baka kulang na lang, magpunta tayo sa kiluhan, magpakilo na lang tayo lahat. Hopefully, Grabe si Mountain. hopefully, di kita magpakilo tanan. Guilty ka, guilty. Sino nag-cheat? Sino nag-cheat sa food? Kala ko nag-exercise. Wala kaya ko nag-cheat. Next. Ito siya. Provision of two-way communication. In the past, we could do this, di ba? The student response is very good kasi nasa classroom lang tayo. Pero ngayon, hindi natin alam yung, hindi natin nakukuha kagad yung student's response. Kasi, meron na tayong tinatawag na barriers. May it be sa online na, ano yan, ng, hindi agad yung response ng estudyante na kukuha natin. For example, ako, matuturo ako ngayon, konti na naman nagre-response and although some of you will be responding, pero hindi ko naman alam kasi yung iba naka-freeze yung picture. Tama ma. So, wala tayong makukuha. And people are usually thought as individuals and not in groups. So ngayon, hindi na tayo pwede magkaroon ng group collaboration. Kasi nga, mahirap na siya gawin. And kung may group collaboration man, mapa-assignment ako sa inyo. You think, pag sabi ako ng group activity, kaya niyong gawin? Baka mag-away lang kayo. Or baka yung iba, maging parasite na lang. Diba? So, let us talk about the synchronous learning. So, synchronous learning is what? Ang teacher and learner, sabay-sabay na natututo. Ang asynchronous naman, pareha sa atin, di ba? Ang iba sa atin ngayon naka-synchronous kasi nasa online tayo. Pero mamaya, pag isi-save ko tong video, yung manonood mamaya, sila yung tawag na, nasa asynchronous learning. Kuha? So, let us talk about home study. So, home study is what? Where children and students are learning and assisted by parents or personal tutor. Mag-go over lang tayo nito ha, kasi alam niyo naman to. So, we have the independent learners, or independent study. Part din ito siya ng distance education system. Pero, students are what? Working largely on their own. And, ito siya. Guided only by, the study guide. Independent Para sa mga matatalino. Hindi naman yan siya sa mga matatalino. Ito yun siya yung mga estudyanteng may concrete or may study habits. Kasi kahit gaano ka katalino, kung wala ka study habits, hindi ito kaya. Next, open learning. Ito siya, ginagawa ito siya sa Finland. Sa Finland ko ito sa alam na ginagawa. Ito siya,
Halimbawa, ang estudyante mag-aral ng ganitong course. Sa atin sa education. Bali, self-paced siya. Ikaw bahala kung kailan mo tatapusin yung course mo. Pero yung time frame, ikaw na rin bahala. Halimbawa, ang subject na ito, good for 20 hours at 60 hours. Halimbawa, ang ST400, good for 60 hours. Bahala ka kung tapusin mo siya ng 1 taon, 2 taon, pero i-comply mo yung 60 hours and yung mga requirements niya. Hindi katulad sa atin dito, di ba na? May siya, may semester siya. Doon sa Finland, wala. Kung matapos mo lahat ng requirements, makuha mo lahat ng requirements, papasa ka sa subject. Oo. Sana ganito tayo, no? Pero ewan ko lang kung may makagraduate. Baka mangyari. Pero okay lang kung may discipline ka sa pag-study. Kaya nga, di ba, mapansin mo yung ibang estudyante, yung mga nagta-travel na mga taga-ibang bansa, ito yan sila. Habang nag-aaral, nagbabiyahe sila. Kasi nga, masyado silang they are part of what we call the Open University. So, M refers to the what? Mobile or portable technologies such as mobile phones. So, ito yung ginagamit natin. Kaway-kaway ang mga M learners dyan. Yung mga mobile phones. O, yung tinatawag naman na e-learners or yung gumagamit ng internet or mga Wi-Fi or LAN. O, kaway-kaway dyan. So, please remember, electronic learning is what? Anything that use electronic media. So, meron tayong 2 types of instructional technology. So, number 1 is what we call the digital or the modern ICT. Meron tayong mga computer, LCD, TVs, or iPads. Not just a TV, but also a smart TV. So, next is meron tayong non-digital or yung tinatawag na traditional. Ito yung may mga projector, chalk, whiteboard. This is the pre-COVID. Yung sa taas, ito siya is post-COVID or new normal. Ito naman yun siya yung before COVID-19. So let us talk about remote learning. Student and educator where information source, but not physically, they are not physically meeting each other. Traditional siya, pero ang ginagawa dito is, hindi to siya pwede sa akin na. Ang remote learning kasi, ang teacher, meron talaga siyang, discussion board. Parang nagtuturo talaga siya. Tumatayo talaga siya. Para sa akin, nakaupo lang kasi ako. Pero, may conference, may online assessment pa rin siya. Online learning, sa what? Communication, ito siya turo sa atin. Communication between educator within the educational institution. Teacher and student is interacting through Internet. So, virtual learner. Ito naman siya, using different platforms, but learner could use other learning softwares. May mga platforms na yung nagagamitin na iba. Hindi lamang mga Zoom or mga pero may iba pa. Google Map, ngayon, pwede siya. So, question. Marunong naman siguro tayo mag-Skype, di ba? Yes, ma'am. Yes. Parang Skype is very oldie na to eh. Zoom and Hangouts yung ngayon uso. So, blended learning, combination of the traditional and the modern approaches. So, blended learning, kaya nga tatawag na blended kasi i-blender na siya.
Kung ano pa, kung Halo-halo. sa Bisaya pa, saksak sinagol. Saksak sinagol. So, let's talk about the flip. Sa blended learning, meron tayong dalawang uri. Meron tayong tinatawag na flip learning. So, ang teacher instructs lessons at home. May it be in video. Ito yung tinatawag sa atin. Students work in class for deeper understanding concept application sila. Ito lang. Ito siya yung tinatawag na flip classroom. Ito yung ginagawa natin. So, the first ito, number 1 is goal. Student prepared to participate in class activities. Napapansin nyo, yung mga pinupost ng teachers nyo during Monday, Tuesday, di ba? Napopost ba yung teachers nyo during Monday and Tuesday? Napopost, wala. Hindi pa po parang hindi pa po napapractice. Yes po. Meron na Magsa-start po. pa lang. Ma'am, nag-post, Oh. ma'am. Oh. May mga activities na pinupost yung teachers ninyo Yun, from yun Monday po. to Tuesday, di ba? Yes, ma'am. May Yes, ma'am. activity na. Pero during ang pag-flip niya, pagbalik niya, ito siya, pag ganyan niya, pag-flip natin during Wednesday and Friday, nag-ano si teacher, nagtuturo na, di ba? Kung ano yung ginawa niya sa Monday, Tuesday, piniprepare kayo para sa activity for Wednesday. Di ba? Then, may bibigay na namang activity. Then after that, application naman siya by Friday. Kuha? Hindi ko lang alam kung anong ginagawa ng teacher niyo ha. Pero sa akin kasi, in my class, Monday, Tuesday, nagbibigay ako ng activities related to the online class. Para, pag may questions kami during Wednesday, may masasagot yung estudyante ko. Then after that, pagka Thursday, may mga i-upload na naman ako ng mga like reading materials para pagka Friday, during discussion, pwede na silang may tinatawag na interaction. So after that, pag after nyan, pagtapos ng online interaction, i-check after that, gagawa na naman ng activity yung estudyante. Kuha nyo? Para siyang continuous. So, for example, ito siya. Ang outside of the class, anong ginagawa dyan? May mga videos, may mga demonstration, may simulation. Ang benefit ito is what? The faculty would provide more time in class to work with individual students and allow students to master at their own pace. Pag in class naman, gumagawa ng collaborative efforts. Pero hindi natin siya ginagawa ha, kasi hindi naman kayo nagkikita. Pero during online class, pwedeng magkaroon ng interaction yung mga estudyante. Katulad nito, parang yung mga suggestion nyo, ginagather, then we talk about it collaboratively. So, ito siya dapat na gawin ng teacher. Outside the class, select the content, delivery method, then create or find a content. Pagpasok sa klase, i-assess ng teacher, select activity, then i-coach ang estudyante. Mostly, dapat kasi pag nasa kayo, pag nag-flip na yung nag-meet kayo, it should not be like, pwede siya mag-recitation, pero hindi yung recitation na ginagawa natin in the past na masyadong rigid good. It should be a recitation that would help the student. So next, blended learning. Blended learning is personalized. Teacher work one-on-one with student to address their individual's needs, skills, and interests. For example, sa atin, although yung minsan, di ba, may mga questions kayo sa klase natin. So that's why
Kasi yung iba sa inyo, nakakakuha talaga ng instructions kaagad. Pero, may iba sa inyo, hindi talaga. Kaya kailangan pa magsige tanong. Pero okay lang yun siya kasi kung hindi kayo magtanong, paano magagawa yung mga activities? Next, data-driven. This is where other students are learning and appropriate phase. Ito siya ang problema. Dapat, di ba dalawa ito? Hindi dapat ito magkahiwalay. Kasi kung maghihiwalay ito, anong mangyari sa learning ninyo? Wala, di ba? Dapat, self-phase siya. Hindi natin pag-usapan yung self-phase na yan. And data-driven. Dapat merong natutunan yung estudyante. And yung teacher mismo dapat magaling sa technology so that makikater niya yung mga needs ng estudyante. Question. Next, isa pa. Blended learning should be what? Encourage students' ownership. Dapat daw, yung sa blended learning, students become what? Empowered. Ang problema sa atin ngayon, kasi nag-blended learning tayo, hindi naging empowered yung estudyante. Ano nangyari sa estudyante? Napraning ang estudyante. Kasi, hindi yun, nagpraning ang ating mga estudyante ngayon sa Ramon kasi wala tayong tinatawag na sense of responsibility. Kasi nga, kung katulad dati na dapat after class, nag-aaral tayo, di ba? Nagsa-study tayo, gumagawa tayo ng requirements. Ayun kasi, dahil nasa online ko, no, sige lang, pwede man ganyan. Para ng kasalanan pa ng, I'm not saying this na lahat-lahat naman talaga. Pero parang kasalanan pa ng teacher, bakit hindi nakagawa yung estudyante ng activity kasi nga may pa-deadline. Parang parehas lang rin naman eh. 'Di ba? Mag-aral kayo ngayong araw, bukas pasan yung assignment nyo. 'Di ba? Pareha lang. Yes, ma'am. True. Pasok kayo ngayong araw, bukas papasa yung assignment nyo. Bakit nung nasa face-to-face kayo, kaya nyo naman magpasa pagkabukas? Bakit ngayon nga online, hindi nyo kaya magpasa pagkabukas? So, ano kaya yung factor na yun? Siguro, Internet Walay connectivity. data daw, ma'am. Internet connection. Connectivity po. Pero I think it's the student's attitude and the being responsible to make that assignment. Tama. True. Kasi Yes, bakit kaya niyo namang mag-internet, 'di ba? Kahit after class, kaya niyo namang actually mag-internet. Nakakapasa kayo actually kinabukasan. Bakit kayo nasa bahay lang kayo? Yung iba, 'di ba? I'm not saying wala kayong ginagawa. Yes, may ginagawa kayo, pero yung time na bakante kayo, masyado siyang mahaba actually. So that's why I'm questioning, bakit hindi kaya mapasa? Parang pare-pareha lang naman yung workload. So, wala na akong dyan. So, that's why, nasa na naman yan, di ba? Nasa attitude nyo lang na naman talaga yan. And yes, siguro mahina talaga yung internet or yun nga lang, sabi nyo sa seminar namin sa isang klase kanina, wala tayong pera para pang-load or baliktad. May pera tayong pang-load, wala naman tayong gadget. So, hopefully, we could not have the best of both worlds naman. So, let's talk about the hybrid learning. So, eto siya ang pinakabongga sa lahat. Kasi, andito na siya lahat. Dapat alam mo na ito. Online interaction, may mga virtual classroom, everything here is what? Incorporated. Ito tayo sa Ramon. We are part of the hybrid learning. So, where to begin your journey in remote learning?
So number one, let us provide some suggestful, use activities that will use what? That will boost your motivation. Question, motivated ba kayo mag-aral? Motivated ba kayo? Hopefully you are motivated